Sir Jess, wala. Sayang wala si Aurora, no? Tulog eh, tulog. Sabi, sabi natin na walang iya kayo, baka managinip daw siya. Yun nga, Sir Jess, wala eh. Busy. Tinanong ko kanina kung magla-live eh. Hindi daw muna. Nasa ano pa yata, nasa parang, ano pa siya, namamasyal pa eh. Nasa bakasyon pa ba? Bakasyon pa yata. Ah. Parang nasa bakasyon eh. Ano na, Bob? Baka nasa probinsya pa. Probinsya. Cavite ba? Dinig ko nung nakaraan, Cavite. Ah, Cavite. Alam niya na siguro yung Sir Jess. Kawawa ang unan. Okay lang, okay lang yan, Ate Lani. Nakapa mo naman yung ano eh. Nag-check mo naman lahat eh. Okay pa naman sa siguro. Daming alias niyan. Gapang, utong. Ano to? Utong. Gapa. Bakit may utong queen? Tinali lahat ni Sir Jess. Tapos pagpasok niya, wala siya alam. Pagpasok, walang kaalam-alam. Buti na lang si Ann, hindi rin siya napipikon ba? Apat na yung ano niya, code name niya. May Aurora, Gapa, utong. Ngayon lang yatang na ano yan eh, nabinyagan yung utong queen. Sa kagapang. Bakit napunta kay Anske yung utong queen? Kala ko kay Manay Ping yan eh. Sabihin ni Ann, nangiya kayo. Wala akong kaalam-alam dyan. Patay tayo dyan, Sir Jess. Labas ako dyan sa utong queen. Nangangapa yun. Mumurahin na tayo niyan. Sir Jess, tawagin mo ng ganyan. Tingnan natin kung ano reaksyon. Tingnan lang natin kung ano ang masasabi. Ay, naku. Ikaw nang Kawawang Ann. Ikaw nang Biglang back out yun si Sikoy. Ako na ang bahalang mag-ano doon. Tatawagan ko na naman yun. Baka nga mamaya eh, parang natatakot na mag-live. Baka ayaw niyang tawagin na Aruray eh. Ayaw niya nga doon ng Aruray. Alam mo yung tawag sa amin ang Aruray, yung sa Bicol, Aruray, yung, ano, yung kulang-kulang yun. Ka talaga, folks. Kanina lang hindi maano ni Sir Jess yung sago. Busy lang ako kanina, hindi ako makapag-type. Ay, nako. Patay tayo dyan. Ano? Hindi, tulog yun, hindi yun. Kung nasa probinsya yun, nag-change ang ano yun, ang routine ng tulog nun eh. Oh, kasi wala man siyang anuhan na ano. Oo, tulog yun ngayon. Tulog. Di ba nga, bakasyon sa atin, tapos election pa, ilang araw na lang. Oo, ilang araw na lang. Oo. Ay baka nga doon yun nakarehistro sa ano sa probinsya. Mr. Lee, shout out. Mr. Lee, salamat. Kanina pa siya.
Ano na ako eh, ano na rito, alauna na. Tulog ano. Alauna na nga, Bogs. Maglasong ka na, Bog. Hindi na, hindi. Lasong ka, Bogs. Maglalasong pa ba? Sige, pag live yan, puntahan natin. Tawagin natin lahat ng alias niya. Sabay-sabayan natin, Sir Jess. Kala ko nga magla-live, kaya tinanong ko kanina kung magla-live eh. Hindi Oh. na siya muna magla-live. Kayo daw muna. Sabi, kayo na muna dyan. Kayo muna mag-live, hindi muna ako magla-live. Busy. Hindi ko na tinanong kung nasa probinsya pa o nakauwi na. Punta na lang ng Masbate, doon daw Taga ano yun? magbate. Hindi naman taga Masbate yun. Taga ano yun? Hindi taga Masbate yun, Sir, Atilani. Ah, si Ate Lani, taga Masbate? Ewan ko. Punta pa daw, Masbate, doon daw magbate. Magbate. Magbate? Magbate. Ano ba? Magbate. Aray ko. Ano ba talaga? Yung magbate, yung parang Ano yun? nagkwan ka ng itlog. Ayun. Nagbabati ka ng itlog. Ayun, para magpasarap ng itlog. Masarap tayo. Nakausap niya. Ah, yung kasi nakausap na yung mga panahon na to eh. Hindi, kachat ko kanina. Mm. Papatanong nga doon sa description ng channel niya, may gusto niyang palitan. Kaya Mm. hindi niya naman mapalitan. Hindi ko alam. Sabi ko, sa computer mas maganda. Parang wala nga siya sa bahay kasi ang ginagamit niya phone eh. Mm. Sabi ko, mahirap yan sa phone. I-ano mo sa computer mo. Wala daw siya sa computer. So, wala sa bahay, sigurado. Wala sa bahay. Sa pasyalan pa nga siya. Tapos maghapon dito, tinanong ko, sabi ko, mag-live ka ba? Sabi niya, hindi muna. Kayo muna mag-live. Pagka yung balik yun, araw-araw naman yung live. Parang nasanay na siya ng tawagin kong Aro. Aro! Pa-shirt ka pa eh! Sir Jess, pinaganda ko na yung Aruray. Aro! Tumasagot naman. Pag sinabi, Aro! Oh, sasabihin niya, yes. Oh, tanggap niya na Aruray. Tanggap niya ng Aruray. Kaya, Huwag mo talaga focus. Eh di paggapang, paano paggapang? Si Sir Jess ang bahala dyan. Sir Jess, mag-practice ka na. Aray ko. Tapos pag-utong, Otong Queen. Ano yun, Otong Queen? utong queen, Aray ko, sakit ka ng pangako, Bogs. Katuray. Ay, nako. Nakailan na tayo? Nakadalawat kalahating oras din ako, di ba? Salamat sa inyo, guys. Gaps. Ayan Box. Ayan na, Box Service, oh. Miss Gaps. Pwede, medyo O, di ba? Hindi masyadong ano. Pagbungad nyo pala, Sir Jess, yan mo nang sabihin nyo. Tapos, pag nagtanong siya, ano ba ang gaps? Gaps. Doon na kayo magpaliwanag. Doon nyo Yung na isa sabihin naman, yung gapang. Yung isang pangalan, Sir Jess, wag nang yung Otong. Tong Queen. Ano? Tong Queen. Tungpay. Tong Queen. Tong. Parang nangunguha ng tong. Ah. Aray ko.
Patay tayo niyan pag pag live nun. Pati talaga ng ilong ko, kakatawa ko ba, nagkandasip na ako, buti pa yung ko, yung ilong ko. Ano ba naman yan, Manay? Ang dami naman kumakati sa'yo. Kanina utong, ngayon ilong. Hindi ko makati. Sabi ko, buti pa yung ilong ko may tumutulo. Kakatawa ba? Laki na daw ng talent fee, sabi ni si Kailani. Malaki na. Ay, mahal. Wala, Ay, hintayin 7 namin million yung in the house. Thank talent you. fee namin sa kanya. Wala, nabudol kami. Alam mo naman, tingnan mo naman yung mga singer paos pero nag-perform pa rin. Ganyan na. Ate Lani, ganyan nila ako kamahal. Aray ko. Pero Sabi ko so nga, far- Bogs. So far, nakabirit pa naman na kahit konti. Ano? Tongs? Mababaliw yun sa kakaisip. Ay, nako. Pasukan ng okra yung ilong. Makati yun, Ate Lani, may balahibo. Paano? Adyo muna tayo. Sige. Mag muna tayo, pahinga. Alauna na, Sir Jess. Good Sabay na night, tayong bababa. everyone. Bye-bye. Sir Good Jess, night, Ate Sisi Lani, Koy. salamat. Sisi Koy, good night. Sir Si Koy, Jess. maraming salamat. Oh, Sir Nong. Jess. Nang. Bye-bye. Sir Jess. Bye-bye. Ate Lani, Maliping, bye-bye. Salamat, Noy. Ikaw na magpatay. Bogs, ikaw magpatay. Ikaw ang nag-opinion eh. Ano, end ko na. O, ikaw magpatay. Sir Jess, salamat. Bye-bye sa lahat. Ikaw na magpatay. Sir Jess, Ate Lani, bye-bye. Ate Lani, salamat sa Ate Lani, kay Wings, si Benz, sino pa? Good night, good morning. Mr. good Lee. Thank you. Boss Tostado, salamat. Tostado, salamat, Sir Jess. May Bog, sino pa ba yon? Si Bye, Mahal everyone. kita, Good salamat. Good night. Love you all. Bye-bye.